kami ng Santa Ana. Let's go! Let's go! Yun o, touchdown, Santa Ana. Ilog siya. Mamaya maliligo tayo. Gagala na naman tayo. Yun o, dito tayo guys. Pre. Yun o, dito kami sa Santa Ana. Ano to pre? Ano ka? Santa Ana. San Manuel? Kasingan, Pangasinan. Santa Ana. Hello guys. Hello, shout out. Summer no. Hi Kusina. Hi sa mga kasabi niya. Hi daw.
Malabig yan, Brad. Malalim ba? Malalim? Tapos lang. Ram. Hey! Ganito na ako. Malakas yung Karen? Woo!
Gandang binyag. Puso ko yung napihan. Wala nang ninanais, tayo ay magsulit. Kamay! Bigyan mo kamay! Madulas-las lang naman to. Ayan. Nawalak pa. Kaya ba niyan sa gitna? Kaya sa gitna? Kami ng baset lang ha? Buwa kami ng sabmiglag. Alis ka lang ta. Bumala ka. Sabi sa karet na? Ha? Sabi sa karet na. Madulas eh. Ang lumog. Malamig yan. Malamig yan. Malakas, malungkot. Rick! Sarap, sarap. Yan. Nakikitaan! Nakikitaan! Ayan! Sarap! Tawid tayo sa kabila. Pagkain? Suplit pwede bro. Kapatid, hindi yung kababay mo.